Welcome po sa DIY Crafts and Restorations. Ang pagkabit ng Bluetooth receiver sa ating mga KP500 unit ay napaka-convenient para sa pagpapatugtog ng music mula sa ating mga mobile phones. Pero minsan, ayaw nating kabitan, lalo na at ito ay kailangan pang i-modify ang ating vintage na KP500. At lalong-lalo na pag kailangan galawin ang mga switch o kaya butasan ang casing para lagyan ng mga switch para sa Bluetooth. Ang oras natin 3 o'clock ay Energy News. Tayo sa tunay. Ang paglagay ng touch switch ay isang opsyon na ang gagalawin lang ay ang 12 volts power supply wire sa tuner board at ang pagkakabitan ng mga input audio wires sa dalawang orange wire ng preamp board. Ito ay yung pinaka-basic option. Pero sa ating unit ay binago ko rin ang mga pailaw gamit ng T5 LED lamps. Panoorin po ang video hanggang dulo para makita ninyo ang paraan kung paano ko kinabitan ng Bluetooth receiver na may touch Bluetooth switch ang aking KP500. Salamat. Para sa ating KP500 touch Bluetooth build, gumamit ako ng TTP 223 touch sensor switch module. Nalagyan ko na ng mga wires at na-configure ko na rin sa momentary switch with high output. Ang touch sensor switch module ay powered ng 5 volts. Kinailangan ko ng buck converter para sa pag-convert ng 12 volt supply to 5 volts. Ang Bluetooth module ay powered din ng 5 volt. Gamitan ko ito ng B1205S converter isolated power supply para sa pag-convert ng 12 volt supply to 5 volts. Ang converter na ito ay nag-eliminate ng Bluetooth humming noise. Ang relay module ay may dalawang relays. Pwede itong i-trigger sa high or low power input. Sa likod ng mga relay ay nilagyan ko na rin ng T5 LED na pailaw para sa pailaw ng FM or Bluetooth mode. Itong mga T5 LED ay kukonect sa mga power supply wires ng tuner board at Bluetooth module. Ipapakita ko na lang na mabilisan ang mga wiring connection ng switchboard. Orange wire na ito ay ang main 12 volt positive supply. Galing ito sa main amp board. Itong yellow wire naman na ito ay supply ng 12 volts papuntang main amp board. Ang green at gray wires ay papuntang main power switch naman sa harap. Naglagay ako ng wire bridge dito sa dalawang soldering post na ito. Dito ko itatali ang mga wire.
Itong red wire na ito ay supply sa preamp board. Ang yellow wire naman ay power supply sa tape cassette player circuit sa preamp board. Ang red wire na ito ay supply sa tape cassette player motor. Ito naman mga black wires ay ground wires. Five wire clusters siya. Unang wire para sa chassis ground galing sa negative 12 volt power supply. Sunod ay ang ground wire sa dial board. Ito naman ang ground wire sa tape motor. At ang huling dalawang ground wires para sa Bluetooth circuit. Itong orange wire na ito ay para sa pailaw sa tape play mode. Ang blue wire ay para sa pailaw sa stereo. Ang brown wire ay para sa tatlong backlights ng dial board. Ang naidagdag na red wire na ito ay para naman sa pailaw sa Bluetooth mode. Ang dial board ay modified na ng T5 LED lamps. Pero kung ang units nyo naman ay 3mm LED, pwede rin namang gamitan ng 3mm dual color LED lamp na may common negative terminal para sa pailaw sa tape at Bluetooth mode. Ang mga T5 LED lamp kasi ay 12 volts na. Di na kailangan ng resistor. Ang talagang major modification sa switchboard ay ang white wire. Ito ang nagsusupply ng 12 volt power sa tuner board. Na-disconnect na ang white wire sa switchboard. At pinalitan ng bagong white wire na magsusupply ng power sa tuner board at sa Bluetooth circuit. Gagamit ng relay switching para sa paglipat ng power sa FM or sa Bluetooth. Ang 12 volt power supply na ito ay kakabit sa common terminals ng dalawang relay. At positive terminal ng relay module. Ang mga power supply wires ng tuner board at Bluetooth circuit ay kakapit din sa mga relay. Sa power wire ng tuner board, kukonek siya sa normally closed terminal. Ang Bluetooth power wire at positive wire ng B1205 isolator naman ay kukonek sa normally open terminal. Ang red wire naman na pailaw para sa Bluetooth ay kukonek naman sa normally open terminal ng pangalawang relay. Pag ang mga relay ay hindi active, ang 12 volt power supply ay nakakonek sa tuner board. Pag na-activate ang relay, ang power ay magsiswitch papuntang Bluetooth circuit at sa pailaw ng Bluetooth at sa B1205 converter isolator para sa supply sa Bluetooth module. Ang TTP 223 touch sensor switch module ay nakakonfigure na may high power output trigger.
Ang mga relays ay nakaset din sa high input trigger. Merong 4 na configuration sa touch switch module para sa pagpipilian. Ang mga configuration ay nagagawa sa paglagay ng mga combination ng jumper sa A and B jumper terminals ng module. Sa ating circuit, may solder na ang jumper terminal B para sa momentary switch at high power output. Meron lang 3 wires na required. Ang BCC terminal, positive 5 volts, ang ground terminal at ang I/O output terminal. Para sa 5 volts power supply, gumamit ako ng maliit na 12 volts to 5 volts DC to DC buck converter. Ang high output current ng touch switch module ay co-connect sa trigger terminals ng relay module. Ang mga relay ay set na sa high input trigger option. Naglagay din ako ng T5 LED lamp sa tape player power terminals. Pailaw ito during tape play. Green ang pailaw sa FM mode. At blue sa Bluetooth mode. Ang mga Bluetooth output audio signals ay directly injected na sa preamp board. Hindi dadaan sa relay ang mga audio signals. Ang mga relays ay para lang sa power supply. Ang audio signal wires ay kukonek sa component side sa likod ng preamp board sa may mga orange wires. Okay, assemble ko muna ang KP500. Pagkatapos ay burn test na tayo if gagana ang touch switch. Tuloy lang pong panoorin ang video hanggang dulo para makita ang resulta sa burn test. Kakabit muna natin ang touch switch para sa ating initial test. Ayan, gumana rin naman. Ikabit ko na ang touch switch module sa ilalim ng bintana ng cassette tape player. Gumamit lang ako ng Mighty Band para sa pagdikit sa touch switch module.
Balik muna ang faceplate at mga control knobs. Inom ng Ivory. Para makabit na rin ang touch Bluetooth sticker label. Ayan, ito na ang final test. There's no one but you. Laging kasama ang isa't isa. Itali o igabot kahit bitan mo pa. Tiyak, tiyak. Ang oras natin, 3 o'clock. I Energy You. Muna tayo sa tunay